salamat po sa pagbibigay ng laruan at tinapay. Next day. Dito eh. Dapat nilam natin yung Ayan mo. Doon na yan dyan yung Culebra Island. Sana dumating ang panahon na may chapel tayo. Two hours later. Ma'am, saan po ito, ma'am? Sitio Malanom-Lanom, Barangay Pita, Infanta, Pangasinan. Yan. Sir Bernard, ano masasabi mo sa daan? Layo, bro. Jet lag nga ako eh. First time mo lang makapunta dito? Hindi rin, punta na kami ng Pasio, dito rin lang. Dito rin. Ay, dun sa nadaanan natin doon. Pero mataas din mo, malayo din. Yan, nandito kami sa Infanta. Kasama namin yung friend namin, si Madam Mav. Yan. Yan, binababa na po nila yung mga ipapamahagi nating groceries para sa mga taga rito. Magpasalamat po tayo dun sa kanto natin. Santa Claus. Sa katauhan po ni Madam Elizabeth de Dios, yun po yung pangalan niya at saka ng kanyang asawa po. Kaya po sana maupo muna po tayo para po maumpisahan na po natin. Magtugaw kayo! Ate, ang magtugaw ito, awan timahala na. Sige, Agmas tayo kailangan timas. Gayaan na tugaw, awati. Oo. Awit na. Mabalik tayo nga umpisa, mabalik mo niya papukis na dyan, kaya't nangapapukis ditan. Ano habang agisis tayo di program tayo, mabalik tayo nga papukis. Libre ako, inubigan at nabayad na. Anya, sino kahit nagpapukis? Ang nagpapukis, 10 hektar. Ate nanay ni papukis ang balin. Ano? Kaya home na gupit. Okay, so gagawin po natin kung pagising ko ng ng katawan, kung pagising ko ng diwa. Okay?
So, gagawin po natin isa na halata po namin. Medyo inantok siguro kayo sa pag-iintay. Actually po, malapit lang po natin sa inyo. Napakalapit po. At napakaganda po ng kalsada. Yan, so, mabaliktaran po nun. Amin, magisin. Paparehas tayo. Sino di nangantot tayo siapa? Nabigat. Ay, kasala ko, kasala. Makaturog tayo sa amot ako. Agay makaturog, agay onti energy na. Baka onti blessing na. So, dapat start tayo dito yung agsapa. Agsapa nga napuno ti energy. Full of energy and happiness ko na nagarot. So, mas na makaturturog mo na kita kakaduha tayo. Pabalik nga tumador tayo amin na po. Ma'am Elizabeth Di Diyos. Ma'am? Pwede po kasama si Sir Di Diyos po. Naimbag nga bigat tayo amin apo. Ayan, sana makatulong sa inyo yung munti naming handog na ano po ba? Yun lang. Merry Christmas po and Happy New Year. Ang ganda po ng lugar nyo, nag-enjoy kami sa daan. Nag-enjoy kami kakatawa. Ayan. Salamat sa pagtanggap. No? Thank you, thank you. Sa akin naman, sana mapagpatuloy pa namin sa susunod na taon, makarating ulit kami, at higit pa sana ulit makapagbigay kami ng mas marami pang biyaya para sa inyo. Sana hindi lang po kami hindi lang kami, kasama namin yung kaibigan namin, si Buds, dito si Jiro, si Mavic. So, kami yung mga magkakasama para magbigay ng handog sa mga katulad niyo. Pag-pray nyo rin po sana kami na sa susunod na taon na makarating ulit kami dito. Salamat po. Maraming salamat po Ma'am Sir sa inyong patuloy na paglilingkod sa kapwa natin at sana po dumami po yung inyong katulad na mayroong mabubuting puso po Sir. Thank you po. So, Ma'am Sir, may God give the desire of your heart and all your plans will succeed. Sana bigyan pa kayo ng mas marami pang biyaya. At salamat po sa mga regalo na ibinigay po ninyo. Kami po ay nagpapasalamat sa mainit na pagtanggap po sa amin. Kabaranggayan, tayo po ay magpapasalamat sa biyaya ang binigay nila Mr. and Mrs. Dios. Sir, magandang umaga ulit. Sa ibibigay natin ngayon sa atin na sana po ay sa darating na taon is mas marami pang mabibigyan nila. Hindi lang tayo, kundi lahat. Kaya pagpalain po kayo ng Diyos sa lahat ng mga binibigyan ninyo sa ganitong kahit kakaunti at least may galing sa puso at makatulong tayo sa kapwa-tao. So, yun lang sir, maraming magpapasalamat po kami sa inyong pagdalaw at saka pagbigay ng mga regalo. Pinaka-importante sa atin ng ating mga regalo, lalo na ngayon sa mga Kapaskuhan at sa pandemic. Kaya maraming salamat po, sir. God more blessing po kami. Ang ating mga kasamang bisita po mula po sa Alaminos City. Alaminos City po ang ating mga primary sponsors. Of course, the Diyos family po. Thank you po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa atin. Ayan. At narito nga po kami, narito po ang inyong kapulisan, ang mga Good Samaritans po, upang sa ganun po ay makapag-abot po sa inyo ng munting regalo po ngayong pong buwan ng Kapuskuhan. Okay po ba yan? Okay lang. Okay, alright? Parang dalawang isip. Okay, so ang programa pong ito ay inisyatibo po ng Pangasinan First Provincial Mobile Force Company mula po sa pumuno ng aming Butihing Force Commander, Police Lieutenant Colonel Oliver Alipio Abayan po. And of course,
Kaya po namin sinasagawa ang mga aktibidad na ito upang sa ganun po ay maiparamdam sa inyo, maipadapwa po namin sa inyo ang tunay na malasakit at pagmamahal sa inyo ng ating pamahalaan. Okay po ba yun? Okay na okay. Okay na okay. Alright. O yung bata, hiwalay mo na yung bata ha. Doon mo na yung bata sa isa. Yung mga bata doon, sabi bibigyan kami lugaw mamaya. Yung mga nanay at tatay po natin, meron po tayong free blood pressure check-up. Nandiyan po si Dr. Kuya Gerson. Bigas sir. Ang kibig ng beso. Sa Baguio sir. Batang bata. Normal pala eh. Sige lang po. Kuhanan mo na natin. Kuhanan ka ng guys. Pili ka na dyan. Kuhanan mo siya. Yan na sa'yo. Si Bakariana ah. Wait lang. Wait lang. Alam mo na ha. Pili ka. Pili ka. Asa na yun? Ay, na-jubingan? Yung marami. Ay, ito pa. Ito pa. Ito, get mo na. Ayan, sige, pili ka. Ikaw sa'yo, oh. Ito pa. Ah. Pili ka na. Okay na yan? Ah. Dito kuha kayo dyan, oh. Pili ka pa. Ayan. Ano ka pilikan? Sige, halukayin mo sa loob. Pila mo kayo, pila mo. Pila ka ano? Pila mo na. Sige, pili ka naman sa'yo. Pila ka dito mo. Ito oh. Ayan, ang ganda yung nakuha niya. Pili ka nga. Pili ka. Like. Sana hindi po kayo magsama sa susunod na salamat po. Anong pangalan niyo, ate? Daisy Bourbon. Ayan. Merry Christmas po. Merry Christmas po. Happy New Year. Okay tayo. Ayun, sa atin na lang. Yung putal. Ito o, dahil malamig dito. Ito winter. Opo. Ayan, maganda yun.
Pag mamamatay ka sa bayan, may bag ka na. Ganda naman ang bag niya. Thank you po. Ano yung lalamigin kami? Buti na siya. Baka gusto mo Barbie? Tao nga talaga. Ano yun? Ay, wala ka naman. T-shirt meron na siya? Wala ka naman. Sige, ito. Thank you po. Hindi ko na makaraka. Ay, wala ka ng toys mo? Anong toys mo? Barbie, ikaw brown ka? Gusto mo daw yun? Sino ba ako wala? Ay, ito may tinuturo siya. Ano yun? Ito? Ito. Ano gusto mo?